Wala nang intro-intro. Kaya lumabas itong lalaki. Kinausap si Tatay Dadoy. At ang gusto niyang mangyari, yung ding oras na yun, puntahan nila yung nababalitang baryo ng mga aswang. Ubusin nila yung mga lahi nun at wala silang ititirang buhay. Pinapakalma lang ito ni Tatay Dadoy at sinasabing huwag magpapadala sa galit na nararamdaman niya. Hindi nila alam kung yun ba talaga yung nambiktima sa asawa niya. Ilang oras pa ang lumipas. Dumating naman yung isa pang tauhan ni Tatay Dadoy na si Temo. Kalmado lang silang naglalakad ng asawa niya. Malumanay pa nitong wika kay Tatay Dadoy. "Manong Doy? Ay, ang sabi ho ng asawa ko, manganganak na siya ngayong gabi." Pinapasok yon ni Tatay Dadoy sa loob at si Mamang pa rin ang humarap. Ang nakakapagtaka lang, walang nararamdamang kahit na anong sakit yung buntis. Kahit pa nung sumabog na yung panubigan niya. Nagtataka naman itong si Mamang kasi masakit yon, di ba? Sa itsura ng asawa ni Temo, wala kang makikitang bahid dito na meron siyang iniindang sakit. Normal na normal lang talaga. Hanggang sa ayun na, ginawa ulit ni Mamang yung proseso ng pagpapaanak niya. Pag-iring nung babae, biglang lumabas ang lasog-lasog na katawan ng isang sanggol. Ang masakit pa nito, wala siyang ulo. Lahat ng naging saksi, nagsigawan sa nakita nila. Sobrang nakakadiri yun, sabi ng lola ko. Tapos yung amoy, literal na amoy bangkay na. Niligpit kaagad nila yung bangkay ng sanggol dahil ayon kay Mamang, may nakapaloob na lason doon. Ayan na naman. Iyak na naman ang iyak yung mag-asawa. Parang yung katulad doon sa nauna. Ultimo si Tatay Dadoy at Mamang napaluha dahil sa nasaksihan nila. Kasi mga sanggol yun di ba? Ni hindi man lang sila nabigyan ng pagkakataon para mabuhay. Tanong ni Tatay Dadoy kay Mamang, "Mang, anong sanhi ng kamatayan ng pangalawa?" Ang sabi ni Mamang, "Kain. Hinalo sa pagkain." Tinanong ni Tatay Dadoy si Temo kung may kinain ba yung asawa niya na hindi niya luto o bigay ng kapitbahay nila. Ang sagot ni Temo, "Marami, Manong Doy. Yung iba nga hindi ko kilala yung nagbibigay Pero ang sabi kasi ng asawa ko, ang sarap ng amoy. Parang gusto ng anak namin. Kaya hindi ko pinigilan." Huminga na lang ng malalim si Tatay Dadoy at wala na siyang naging komento pa dito. Dahil mahigpit niyang bilin sa lahat ng tauhan niya. Huwag munang tatanggap ng pagkain kung kani-kanino. Pero wala Hindi nakinig si Temo. Matapos ang insidenteng yon, sinabihan ni Mamang si Tatay Dadoy na huwag paalisin ng bahay yung dalawang tauhan niya. Dahil malaki ang posibilidad na sumugod yon doon sa baryo na sinasabi nilang puro mga aswang. Mahirap na. Baka sila ang sumunod na mamatay. Kaya nung gabing yon,
pinatulog ni Tatay Dadoy yung mga tauhan niya kasama ng mga asawa nito sa bahay nila. Nagpaalam si Mamang na sa labas lang muna siya uupo. May mga kailangan din siyang kausapin. Dadaanan niya din si Turo para tingnan ang sitwasyon nito. Bago umalis, nagbilin si Mamang kay Tatay Dadoy na ilibing sa ilalim ng lupa yung mga sanggol, budbura ng asin, at ilagay yung mga bato na ibibigay niya. Dahil maaamoy ng ibang lahi ng aswang yung mga bangkay ng sanggol. Delikado yun. Matapos yan ay umalis na si Mamang. Yung gabing yon, lahat sila hindi gaanong nakatulog. Dahil sa bigat at sakit na nararamdaman nilang lahat. Kinaumagahan, habang sabay-sabay silang kumakain, ang sabi ni Mamang, merong senyales na pinakita sa kanya na yung araw na yun may pupunta sa bahay nila. Hindi niya alam kung sino o kung ano. At bukas, meron ding darating. Wala rin siyang ideya kung sino o kung ano yun. Basta sa ngayon, gawin lang muna nila yung mga dapat nilang gawin. Tututukan din nila si Lucas dahil mula pa nung unang araw na nandoon sila, may mga nilalang nasa ilalim ng lupa ang sinusubukan siyang hilahin. Mabuti na lang at maraming nakakalat na bantay sa lupain ni Tatay Dadoy. Kaya hindi nila nagagawa yung plano nila. Pero hindi titigil ang mga ito hanggat alam nilang andoon si Lucas. Lahat sila atat na atat sa sinasabi ni Mamang na darating. Pero buong maghapon na wala pa rin. Kahit nung gabi na, wala. Pagtungtong ng madaling araw, nung kasalukuyan na silang natutulog, may malakas na kalampag silang narinig sa pintuan nila. Binibilang ng lola ko kung ilang beses yung kalampag. Lumagpas naman yun ng 3 beses. Kaya hindi yun aswang. At saka, wala namang makakalapit na aswang sa bahay nila. Tumayo kaagad si Tatay Dadoy para buksan yung pintuan. Pagbukas niya, bumungad sa kanila si Manong Sebio. Wala itong suot na damit. Puro lupa ang katawan. Namumula ang mga mata. Tapos umiiyak ito habang nagsasalita ng, Doy! Doy! Si Sedes! Nasa loob! Kilala ito ni Tatay Dadoy. Isa sa mga malalakas na manggagamot noong mga panahon nila Mamang na kumabig din sa kaliwang aral. Kaya pansin nyo, maliit yung boses niya pero napakalaki nitong tao. Yun ang isa sa naging kabayaran dahil mas pinili niyang pag-aralan yung mga gawin ng kaliwa. Bago pumasok, nagpagpag si Manong Sebio sa labas ng bahay nila. Gulat na gulat yung lola ko kasi, di ba puro putik at wala siyang damit? Pagpagpag niya, animoy bagong ligo ito. Tapos meron siyang itim na damit na sinusuot. Pagpasok niya sa loob,
Sinalubong siya ni Mamang. Tanong ng matanda. "Oh, Sebio, anong ginagawa mo rito?" Lumuhod kaagad si Manong Sebio. Niyakap ang mga paa ni Mamang at nagsalita ito habang umiiyak ng, Sedes! Patawarin mo ako, Sedes! Doy! Patawarin mo ako, Doy! Hindi ako kalaban! Huwag niyo akong papatayin! Pinatigil siya ni Mamang sa ginagawa niya at sinabi nitong tumayo siya doon. Ano bang problema niya at nag-iiyak siya? Gustong mangyari ni Manong Sebio, palabasin lahat ng tao sa bahay bago siya magkwento. Pero hindi pumayag si Tatay Dadoy. Ang sabi nito, kung may sasabihin siya, sa harapan nilang lahat. Nagsalita na kaagad si Sebio. Sedes! Doy! Hindi ko talaga alam na kayo yun eh. Nung nakaraang araw ko lang nalaman, kaya tumakas ako sa kanila. Patawarin niyo ako, Sedes! Nagtataka naman si Mamang sa kanya. Kaya nagtanong ito ng, ano ba yun? Sabihin mo na. Paliwanag ni Sebio. Isa siya sa mga gumawa ng harang at sumpa doon sa kulungan ni Turo. Tanong ni Tatay Dadoy. Isa ka sa mga gumawa? Bakit? Ilan ba kayo? Sagot ni Sebio. 5 kami. Hindi na nagulat si Mamang sa sinabi niya. Kasi alam niyang marami naman talaga ang kailangan para makagawa ng ganong kalakas na harang at bantay. Tanong ni Tatay Dadoy. Ilang araw nang nakalipas hindi mo pa alam? Bakit ngayon ka lang pumunta rito? Kwento ni Sebio. Nung unang araw na ginagawa nila yung kulungan, paspasan talaga. Wala pang 2 oras na tapos na kaagad nila yon. Nagtagal lang sila doon sa pagtawag ng dehana. Inabot sila ng ilang oras doon kahit 5 pa silang gumagawa. Nung natapos na nila lahat ng ginagawa nila, dito palang nakita ni Sebio na isang lalaki ang ilalagay sa kulungan. Hindi naman niya kilala yon. Hindi niya rin alam na anak yon ni Lucas. Medyo nagulat itong si Sebio nung imbitahan sila ng nagpapagawa sa kanila nun. Yun nga, yung mga aswang na kamag-anak ni Uklang. Kilala rin naman niya yon, kaya walang problema. Pero pagdating nila sa lugar kung saan nakatira yon, nagsalita yung isang matanda doon na manatili sila sa lugar hanggat hindi namamatay yung kandila na nasa taas ng altar. Alam naman nilang lahat kung para saan yung kandila na yon. Kapag namatay yon, ibig sabihin, patay na rin yung pinapatay nila. Ayos lang din kay Sebio yon. Kasi malaki yung bayad sa kanila eh. Pagtapos nilang magdagdag ng karga doon sa dasal nila, tinanong ni Sebio yung isang kasamahan niya na, sino bang titirahin nila? Bakit kailangan ganun pa sila karami at yun pa ang hiniling na gamitin nila? Ano bang uri yun? Babaylan o ermetanyo? Sagot nung kausap niya. Doy at Sedes ang pangalan. Pagkarinig niya ni Sebio,
bigla na lang nanlamig ang buong katawan niya. Tagaktak ang pawis sa noo niya. At pakiramdam niya, hinatak na bigla ng impyerno yung kaluluwa niya. Nangangatog na tanong ni Sebio sa kasama niyang mangkukulam. Manong, kilala mo ba yung mga binabanggit mo? Sagot nun, naririnig ko lang yung mga pangalan nila. Hindi kasi ako taga dito eh. Taga Sibugay ako. Nung narinig ni Sebio yan, binulungan niya yung mangkukulam na yun ng, Manong, mga babaylan yun. Tayo pa ang mamamatay rito. Maniwala ka sa akin. Kilala ko yung mga yun. Habang binabanggit niya yan, hindi niya namamalaya na nakataas na pala lahat ng buhok niya dahil sa takot. Ang naging reaksyon lang nung kausap niya. Ha? Ganun ba? Yan lang. Hindi ito natakot. Kahit nakitang-kita sa mukha ni Sebio yung pangamba. Matapos ang usapan nila, pinag-isipan na ni Sebio kung paano siya aalis sa lugar na yon. Una niyang ginawa, nagpaalam siya na meron siyang kukunin sa kanila. Pinayagan naman siya ng mga kamag-anak ni Uklang pero pinasamahan siya nito sa dalawang hindi niya kilala. Wala. Hindi siya makakalusot sa ganung paraan. Unang araw yan. Medyo nawala na siya ng pag-asa. Ang tanging nasa isipan na lang niyang gawin, hintayin na mamatay yung kandila. Ang kaso lang, nung pangalawang gabi niyang ando doon, yung kausap niyang mangkukulam, sa hindi malamang dahilan, bigla na lang itong hindi gumalaw, nakamulat, nagpuputukan ng mga mata sa laki, at bumubula ang bibig. Kahit anong pagsusuri ang gawin nila sa tao na to, wala. Hindi nila makita kung anong naging sanhi. Base sa itsura nung mangkukulam na yon, para itong nakakita ng sobrang nakakatakot na bagay o nilalang at namatay siya ng nakamulat. Nung nakita ni Sebio yan, mas lalo siyang natakot. Hindi na siya nagdalawang isip na tumakas doon. Bahala na kung mahuli siya, kesa naman matulad siya doon sa mangkukulam na yon, di ba? At ayun nga, gabi siya tumakas. Pagapang siyang lumabas sa teritoryo ng mga yon, habang nag-uusal ng 4 na klase ng pambulag. Pambulag sa engkanto, aswang, tao, at mga kaluluwa. Nung nakatakas siya, dumiretso siya kaagad sa bukid. At ayun nga, kumatok siya sa bahay ni Tatay Dadoy at hinanap niya kaagad si Mamang. Matapos magkwento ni Sebio kila Mamang, medyo nakahinga sila ng maluwag nung nalaman nilang namatay na yung isang mangkukulam doon. Tapos si Sebio nasa panig pa nila. Bale, 3 selyo na lang ang kailangan nilang sirain. Ang kaso lang, hindi naman nasira yung selyo na ginawa nung namatay na mangkukulam. Kaya 4 pa rin ang kanilang sisirain.
Ayon pa kay Sebio, sa estado nung pagkakagawa ng selyo, parang malabo nang masira yon. Kasi kahit pala kalasin niya yung kanya, hindi yon matitibag. Kahit papatayin siya, walang mangyayari. Ang kailangan talaga, mabasag yung mga dasal doon at mamatay yung nagbabantay. Dito na napailing si Mamang at tila ba nawalan siya ng pag-asa na palayain si Turo. Dagdag pa ni Sebio, bilang kapalit sa ginawa niya, siya na ang kakalag doon sa kulungan para mapakawalan si Turo. Hindi naman pumayag si Mamang dahil naisip na ni Mamang kung saan niya gagamitin si Sebio. Sa ngayon, maghintay na lang muna sila at kalasin na lang ni Sebio yung dasal niya doon sa kulungan. Kahit papano naman makakatulong yon. Habang isa-isa na silang nagsisipasukan sa mga kwarto nila, biglang tanong ni Sebio kay Mamang, Mang, pwede bang dito na muna ako? Sumang-ayon naman si Mamang sa kanya. Matapos yan ay pumasok na ito sa kwarto niya. Tatawa-tawa pa si Sebio habang nagpapasalamat din kay Tatay Dadoy. Pero ang sabi ni Tatay Dadoy sa kanya, Manong Sebio, kung ako lang hindi ako papayag na dumito ka. Pero sa oras na malaman kong tinatraidor mo ulit kami, gigilitan kita ng leeg. Tulala lang si Sebio nun habang tatango-tango. Nakita ng lola ko na naihi sa salawal si Sebio at nanginginig ang buong katawan nito. Matapos magbili ni Tatay Dadoy, pumasok na rin ito sa kwarto niya. At si Sebio, doon humiga kung saan siya naihi. Kinaumagahan, sabay-sabay silang kumakain sa isang mahabang mesa habang nag-uusap-usap. Sinabi na rin ni Mamang kay Sebio na nandoon si Lucas sa maliit na kubo. Pero wag muna siyang magpapakita. Tinanong ni Sebio si Mamang kung siya ba yung nagpadala ng palipad hangin para mamatay yung isang mangkukulam. Si Mamang ngingiti-ngiti lang. Pero alam nilang lahat na si Mamang ang may gawa nun. Ilang minuto pa ang lumipas. Tumayo si Tatay Fernando sa bangko niya. Tapos sinabi nitong, Mang! Mamang! May naglalakad papalapit dito oh. Ang liliit. Ano ba yun? Mga punggok. Lahat sila nagtinginan kung saan yung direksyon na tinuturo ni Tatay Fernando. Nagulat si Mamang sa nakita niya. Sobrang hindi niya yun inaasahan. Biglang tumakbo yung dalawang maliliit na nilalang na yun at yumakap kay Mamang yung babae. Alam niyo kung gaano lang sila kaliit? Halos hindi sila umabot sa balakang ni Mamang. Ang sabi pa nga ng lola ko, mataas lang sila ng konti sa unano. Pero iba ang daladalang aura ng dalawang ito. Lalo na yung lalaki. Kahit maliit at nakakatuwa ang mga itsura nila, yung mga nakasabay naman sa kanilang mga nilalang, hindi mawari ng lola ko
kung saang lupalop yun mga nagmula. Ang matindi pa, meron doon na sobrang pamilyar yung lola ko sa itsura. Kamukhang kamukha nun yung nagbabantay sa kulungan ni Turo na Dehana. Ilang saglit pa, nawala na kaagad yon sa paningin ng lola ko. Wala pang 2 segundo niya nakita lahat. Pero itong sa babae, wala pa siyang nakikita. Ang kaso lang, iba yung nararamdaman niya rito. Nakakakilabot. Ayaw huminto ng mga balahibo niya sa pag-angat. Tuwang-tuwa si Mamang na makita niya yung dalawa. Ang dami na kaagad bungad na kwento nung dalawa kay Mamang. Pabulong na nagsalita si Tatay Fernando sa lola ko ng, "Manang, ano yan sila? Mga duwindi?" Sagot ng lola ko, "Hindi uy, tingnan mo nga, mga tao yan." Naririnig pala sila ni Tatay Dadoy na nag-uusap. Kaya ang sabi nito sa kanila, "Shh! Hinaan niyo mga boses niyo. Mga manggagamot din yan. Mga kaibigan ni Mamang. Si Manong Baste at Manang Mining. Mag-asawa yan na kinakatakutan ng mga mangkukulam sa panabutan." Tumahimik na lang silang dalawa nun at nakinig sa usapan ng matatanda. Ang ligalig ni Manang Mining. Ang daming galaw tapos ang daming paliwanag. Na kesyo, 3 araw silang naglakad. Hindi sila tinitigilan ng mga ahas. Ang daming mensaherong pabalik-balik sa lugar nila. Ang dami niyang sinasabi talaga. Tapos panay ang tapik niya sa likod ni Mamang. Si Mamang naman, tawa ng tawa habang nakikinig sa kwento ni Manang Mining. Kasi nakakaaliw talaga siya eh. Isipin niyo na lang yung artistang si Mahal. Ayun, pinakamalapit na pwedeng ikumpara sa kanya. Lahat ng atensyon nila, nakuha nito ni Manang Mining. Nakikinig sila sa mga kwento nito. Samantalang si Manong Baste, tahimik lang sa gilid, pero panay ang sipat niya kay Sebio. Nung matapos na ang usapan, pinapasok na silang mga bata sa loob ng bahay. Ang natira sa lamesa, si Tatay Dadoy, Mamang, yung mag-asawa, at si Sebio. Sa puntong yon, wala nang narinig yung lola ko sa usapan nila. Nasa bintana na lang siya nun at pinapanood si Manang Mining sa paggalaw kasi nakakaaliw talaga siyang panoorin. Matapos ang usapan nila, bigla na lang sinakal ni Manong Baste si Sebio. Nakita ng lola ko yung parang may nakapulupot na ugat kay Manong Baste. Tapos nagbabaga. Iba rin yung itsura niya. Nakakatakot. Halos patay na niya si Sebio sa pagkakasakal niya. Lahat sila umawat. Ultimo si Tatay Dadoy umawat na rin. Paalala ko lang ha, sobrang liit na tao nito. Pero hindi siya kayang alisin ni Tatay Dadoy. Nang bigla na lang, sumigaw si Manang Mining at lahat ng karga nito ni Manong Baste biglang nagkalasan. Ayun, balik siya sa pagiging ordinaryo. Latang-lata siya, tapos suka ng hangin. Humingi ng pasensya si Manang Mining kay Sebio.
Ang sabi ni Sebio, ayos lang. Kanina pa siya pawis na pawis dahil nininerbiyos siya kay Manong Baste. Buti na lang at nailabas ni Manong Baste yung kinikimkim niyang galit. Gawa ng kanina pa pala yun gigil na gigil sa kanya. Nagpipigil lang. Hindi naman kasi maiiwasan yun ni Manong Baste eh. Kasi nga, gamit niya purong sa kanan, tapos si Sebio purong kaliwa. Matapos ang gulong yon, nag-usap yung tatlo sa labas. Si Mamang, Sebio, at Manong Baste. Hirap na hirap tumingin si Sebio sa dalawa, pero pinipilit niya yung sarili niya. Ilang oras din silang nag-usap nun. Buong araw lang silang nasa bahay. Ang sabi ni Mamang, wala na lang munang lalayo para walang problema. Merong hinahanda itong mga matatanda sa tapat ng bahay nila. Parang mga batong panghilod, tapos ginagawa nilang pabilog. 5 magkakahiwalay yon. Nung tapos na nilang gawin yan, umupo sila sa bahay na tila ba may hinihintay silang oras. Walang nagpapansinan sa kanilang 5 nun. Ultimo yung madaldal na si Manang Mining. Tahimik rin. Hanggang sa pagpatak ng 6:00 ng hapon. Isa-isa silang pumasok doon sa loob ng bilog. Si Mamang, Tatay Dadoy, Sebio, at yung mag-asawa. Bago pumasok si Mamang, ang bili nito sa kanila, wala munang lalapit sa mga bilog na yon. Huwag rin silang iistorbohin. At kung anuman ang maririnig o makikita nilang lahat, hayaan lang nila. Hindi sila mapapahamak doon. Matapos ibili ni Mamang yan, pumasok na rin ito sa bilog. Nanonood lang sila nun. Wala namang nangyayaring kakaiba. Sa paglipas ng oras, yung pwesto nila kung ano yung pwesto nila nung umupo sila, yun at yun pa rin. Ang hindi lang nawawala, yung mga sinasabi nilang mga salita. Anong oras na rin nun? Parang 11:00 na ng gabi at yun pa rin ang ginagawa nila. Dala ng pagkainip, natulog na lang sila. Maliban sa lola ko, Tatay Fernando at Nini. Nanatili silang nanonood sa mga matatanda. Hanggang sa may unti-unting umangat sa ilalim ng lupa na mga taong putik. Tinuturo yun ng lola ko kila Tatay Fernando kasi akala niya hindi nila nakikita eh. Pero nakikita rin ito nung dalawa. Nakakadiri kung titingnan mo sila. Gadahakbang ng mga taong putik na ito. Naglalasog-lasog ang katawan nila. Tapos babalik ulit sa pagiging normal. Kaya nitong pumasok sa ginawang bilog nila Mamang. Nakita nila na yumakap ito doon sa 4. Maliban lang kay Sebio. Kumukorteng parang sibat ang mga kamay ng mga yon habang nakaamba sa kanya. Para bang isang galaw niya lang, sisibatin siya ng mga yon. Ayan na. Kabi-kabilang dagungdung na ang naririnig nung 3. Nakakatakot. Parang lumilindol na sa buong bahay nila. Gigisingin nila sana yung mga natutulog pero huminto yung lindol.
Isa-isang malalakas na kalampag sa lupa na ang nararamdaman nilang papalapit sa kanila. Pagtingin ng lola ko sa gilid ng kubo, andudo na. Andudo na yung dehana na nagbabantay sa kulungan ni Turo. At kasama nun, yung isa pang dehana na kasama naman ni Manong Baste. Walang sabi-sabi, lumukso si Tatay Dadoy palabas ng bilog at nagmamadali itong tumakbo papalapit sa dehana at tinarakan niya yon ng kawayan sa ilalim ng ulo nito. Kasunod niyan, sumunod na rin si Mamang at meron itong isinaboy doon. Matapos yan, unti-unti nang naglaho yun sa paningin ng lola ko. Pero yung mag-asawa, lumapit na rin. Kung ano-ano na rin ang ginagawa nila. Tinanong ng lola ko kung nakikita pa ba yun nila Tatay Fernando. Pero wala na. Wala na silang nakikita. Matapos gumalaw nung apat, sinigawan nila si Sebio na lumapit na at dalhin yung banga. Paglapit ni Sebio, tinukod niya yung banga at agad-agad ding tinakpan. Matapos ang lahat ng yan, pumasok na sila sa loob ng gubat, bit-bit yung banga. At wala nang nakita pa yung tatlo mula doon. Tanong ng lola ko, "Ano? Susunod ba tayo?" Ang sabi ni Tatay Fernando, "Ayoko. Mamaya mapalo na naman tayo eh. Tulog na lang tayo." Kaya ang ending, natulog na lang sila. Kinaumagahan, paggising nila, wala pa rin sila Mamang. Ang sabi ng tatay ng lola ko, huwag silang mag-alala at babalik din kaagad yung mga yon. Pagdating ng tanghaling tapat, dumating na sila Mamang kasama si Turo. Ligtas ito pero hirap na hirap maglakad dahil ilang araw nakatupi yung mga hita niya. Pagdating niya sa bahay, ginamot agad ito ni Mamang. Merong isinenyas itong si Mamang doon sa mag-asawa. Para bang pinapapunta nila sa kubo kung nasaan si Lucas. Pagpunta ng mag-asawa doon, napahiyaw itong si Manang Mining. Gawa ng nakita nito yung alab-alab na nagbabantay kay Lucas. Hindi niya kasi inaasahan, kaya nagulat siya. Ang sabi ni Mamang ilabas na si Lucas. Nakita ng lola ko na parang mamamatay na yung itsura ni Lucas. Pero pag-angat ng ulo nito at nakita yung anak niyang naghihingalo, biglang bumalik ang lakas ni Lucas at tumakbo siya papunta sa anak niya para yakapin. Ang sabi ni Mamang sandali lang, andyan pa yung alab-alab. Pinutol ni Mamang yung kwintas na ugat ni Lucas at may binulong siya sa magkabilang tenga nito. Matapos yan, unti-unting bumalik yung dating kulay ng balat ni Lucas at naging masigla na rin ito. Iyakan yung magtatay nung araw na yon. Nararamdaman din nilang sising-sisi si Lucas sa ginawa niya kay Mamang. Habang nakayakap sa anak niya, panay pa rin ang hingi ng tawad nito at ng pangalawang pagkakataon. Pumayag naman na si Mamang. Pero si Tatay Dadoy, ayaw talaga. Kaya naman itong mag-asawa,
inalok si Lucas na kung talagang seryoso siya sa sinasabi niyang pagbabago, sasama siya sa kanila, pabalik sa bahay nito at doon na siya titira. Walang pagdadalawang isip, pumayag si Lucas. Ang hiling niya lang, kung maaari sana, isama yung anak niya. Wala namang problema yon sa mag-asawa. Kaya natapos na ang problema nila kay Lucas. Pero, hindi basta-basta papayag itong mga kamag-anak ni Uklang at yung 3 mangkukulam na natira sa puder nila. Pagsapit ng hating gabi, naging kalmado na ang sitwasyon. Napatawad na rin ni Tatay Dadoy si Lucas sa ginawa niya kay Mamang. Tahimik lang silang nag-uusap-usap nun nang magpaalam na itong si Sebio na uuwi na siya. Baka kasi hinahanap na siya ng mga kamag-anak niya. Ilang araw na din siyang nawawala. Ang sabi ni Mamang sa kanya, ipagpabukas na lang yung pag-uwi. Sagot naman ni Sebio, mas maganda nang umalis ng gabi. Pakiramdam niya mas ligtas. Hindi naman siya pinigilan nila Mamang, kaya pinayagan na siyang makauwi. 1 oras ang makalipas nung pag-uwi ni Sebio. May bigla na lang kumalampag sa bubong ng bahay. Lahat sila napatingin sa itaas. Naririnig nila na merong gumugulong pababa sa bubong nila. Lumagapak ang tunog sa kanang bahagi ng bahay. Pumunta kaagad si Tatay Dadoy doon. Si Manong Baste naman, panayang, ang sabi ni Manang Mining, May aswang! Sedes! May aswang! Ang sabi ni Mamang, imposible. Imposibleng makadikit yon sa bahay nila. Pagbalik ni Tatay Dadoy, meron itong bitbit sa kanang kamay niya na isang pugot na ulo. At ulo yun ni Sebio. Hindi maipinta sa galit ang mukha nun ni Tatay Dadoy, kasabay ng pagkaskas niya ng mga ngipin niya dahil sa gigil. Nagsalita ito ng, Mang, marami sila, Mang. Malapit na sila. Pumikit si Mamang at nagsalita ito ng, isarado niyo lahat ng pinto at patayin niyo lahat ng ilaw. Nandito na yung 3 mangkukulam at yung 2 matanda. Pagtingin nilang lahat sa labas ng bahay nila. Okay, hanggang dito na lang muna. Kasi yung Mamang 16, non-stop bakbaka na yun eh. Yun lang. Kita-kits tayo sa susunod na buwan para sa Mamang 16. Salamat.